Hi guys! Welcome back dito sa akin channel. Ngayon gagawa tayo ng igado. Ito po ang ating mga ingredients. Atay at karne ng baboy. Patatas, carrots, sibuyas, bawang, siling pula at luya. So uunahin po natin sa paggisa ang sibuyas hanggang sa maging golden brown ito. So, hahaluin lang po natin. Susunod na po natin ang bawang at luya. Ayan. Pag namuhi na po ang bango ng bawang at luya, pwede nyo na po ilagay ang karne ng baboy. So, haluin lang natin guys. So, nag-iba na po ang kulay ng baboy. Tatakpan lang po natin hanggang sa maluto ito. So, ayan, medyo luto na yung ating karne. Pwede na natin ilagay ang atay ng baboy. So, haluin natin ulit. Ayan, pwede na rin natin ilagay ang carrots at saka patatas. Dahil madali lang maluto ang atay. So, pwede natin sila isabay. So, haluin natin ulit. Ayan. So, nilagyan po namin ng pamintang durog. So, dinamihan ho namin kasi gusto namin ng maanghang. Ayan. So, lalagyan po natin ng chicken powder at toyo. So, haluin lang natin. Ayan, nilagyan namin ng Sprite. So, pampalasa lang po. So, hindi po namin inubos lahat yung laman ng Sprite. So, mga konti lang, mga kalahating can lang ng Sprite. So, haluin natin. Ayan, so lalagyan po natin ng dahon ng laurel. So, simpleng igado lang po ang aming ginawa. So, ayan guys, haluin ang haluin. So, nilagyan po namin ng patatas ang aming igado. Medyo madami siya.
So malambot na po ang patatas at carrots. Maya-maya lamang, pwede na natin i-serve. Yan. So napakasarap nito. So ayan ang aming simpleng recipe ng igado. Salamat guys. Sana nagustuhan niyo po. Kaya huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell button. Salamat hanggang sa muli.